mga men. Hoy, yan, hoy. Putang tangin. Putang ina yun. Sa akin, Fred, ngayon na. Ano ba yung sa'yo? Sa akin, PSP. Putang ina yan. Sa akin, cellphone. Sa akin yung Fred lang niya. Oh, quit lang, oh. Sige na yan. Oh. Uy. Sige, huwag mo nang ibigay sa amin lahat. Bigyan mo lang yung Fred mo kay sir. Mapabawayan na. Sige na. Hawakan mo na. Hey, ito natawag kami, sir. Uy. Sige, bigay mo na lahat. Huwag na yung Fred mo sa akin. Mamili ka. Saan? Mamili ka. Kung bigay mo na lahat. 50-50 yung call of friend. Tawag mo si Jessica. Kasi tatawagan mo si Kohol. Sige na. Ano gusto mo? Gino. Di mas maganda, bigay mo lahat. Bigay mo na. Para walang mag-ano. Para walang mag-tap po. Cancel lang yung gamit. Puwet na lang. Lahat tayo? Uy! Hindi, kahit si Sam na lang, tsaka si Muhaimin. Pare puwet mo, warak na. Kasi pag kami, di mo na mararamdaman. Uy! Kapag dating nga, baka, ganyan na. Ba't na ganyan ka? Tangina, tatlong titi mo. Sabay-sabay ba? Ano? Yung isa parang, tatlong titi eh. Kay Muhaimin, kay Sir, tsaka kay Alfie. Yung isa parang wala lang kasi. Tatlong titi lang. Kaya kaya tatlong titi lang. Tangin mo yan. Tatlong titi, isang pututoy. May butil ba? Butil bigas. Sa akin yun ah. Ayun. Ayun na ka! Uy! Ano? Huwag kang pumalag! Mga palagpi. Parang mo Muhaimin. Wala. Fuck you! Ay, tersiya si Ian. Fuck you! Uy. Ikaw na lang! Ikaw na, Jess. Dali na, Jess. Yan. Burat, oh. Kasi